Oh, okay.
yung head siya pala mo doon. Ay, kaya hindi ako. Nagawa, hindi siya ha? Tapos ka.
ano, what's your if in
Mas kaso lang, Ano? Kuya, ay, kuya, tapos,
may bali. Naman lang yun. Nasibo. Wala ko na. Di ba may count na? Eh, ba't kami, no? Mana, Ay, nasa. Pag ano, pag
mama.
mo? Bullshit naman.
Nasaan ka?
Kung ikaw nag-update na ano, tulo ka. Like, bawal i-array sa'yo. Kung bulan mo ito,
Naman ako naman.
ba di ba? Sabi ka Pilipinas.
Rob.
Wala. Viral ba kayo?
Gabo. Boy.
Tulungan namin sa nagkasin lokal. Ano nito? So, susiman ang nito. Ano? May mga duna. Kita yung mga kadang-kadang na
Ayan na.
Pinapalay. Salamat po. Dilo ang konsultan. Uy. Pares ka bang dua? Pagpadagan. Ibang
Tubugi. Magdami. Kainin. Laban. Anong lalaki? Iba ang kasupal pa. Dali ka talaga. Diminulog kuha. Na kayo salita pakare mo sa payo mo pa pag nagigisi bagay ito magisi yan bulan ni ang trapahan ko para may bukal hindi may gugang ano bago
Yun na yung sabi. So, dapat
Duran. Important. Yo!
Ilaw. Ilaw. Yeah.
Ay, may yelo. Mako ang babol.
Ano? Hindi ko na.
Doon na yun, ginawa siguro na ubos.
Kaya naman. Hindi wala kayo. Ano mo, mga itan, iha, yung mga mga o man mararambugi, matulog. Pero pag ganyan,
Hindi
for area. Yan sa City Village sa Yo. Tama. Kaya Pili mo yung ang gusto lang. Kaya ako lang mo 12.50 lang kabuang.
Wala man jeep. Wow! Walang asan ko na? Ano rin? Ito, tuyo bitsi. Ito. Hindi sa bako. Kaya ba yung material? Sabi. Sabi. Kilo.
Yan pa yung Naiiyo. Yung sa pangalan niya. Bakit ka sabi? I got
Ganda. Komporte po kilo. Kulang. Ba? Makwenta mo ba? Diba? Ano ba sabi sa mo? Kaya presyo ka sa USD. Sinayad din ako ng mga design gusto mo hindi paano ang Ryzen 1000 ang Ryzen 1000 may graphics nini ano may Ay! ay sorry legal graphics card baka ka na yan so ayan na bagang so bang ang public
monitor, pero walang monitor. Ito pa nung nainis kong kinabro na yung gulay. Araw yan. Yung mga tao. Madalang baka mga pangiraw. Pero pag-ibeba ng CEO, talaga sa piran, pag-ibeba ng CEO, babad talaga yun. Tapos ibang, may mga pindot na talaga. Mabilog pag ka lang iyo tapos mo na 18 ang barato 18 pero kung abot man sa link na bakal na dami ka di sa taas binibigyan ka loko lang din tao pag may kang ano kasi na tumaga pinsan mo kayo mali anong ang mahal pa anong prinsipyo ko na biyo may po nakapamaya na zero ang pero ako kilometers kang nag-ibo kang printer makatinda zero bangyan mag-zero duman sa ito baga siya ilang apang pa lang mag-zero hanggang 8 sa resort na long ay dyan sa ipapag mo na ilan duman sa ano kaya kung si-zero ko baga siya tayo mag-pili na ano ko sa zero din sa meeting na sabi ko nakaano ka bilang po dito jam dito nakahero kami na ano pa no na may siya kaya yung ayaw yan ang ini nga niya nga 3 ba man yan na ulit ano mo yan bakal pang kasi binong sa'yo yan nga ano mga
Mahal na to, wala ko zero. Pero, lagi mo, nakulo naman ako sa lahat. Ito, wala, sarong pa ba nga? Kapitan mo ko, mga, wala, next time, wala ko ng tao. Kaya, kapag ka ba, hindi rin mo original. Dito lang ang grading. Ang ito na maganda pag magal na iyan na baka sa Manila pares na tapos bunga nabilo ka palit mga sila bumati rin ka very new franchising yan ang gusto ko ba ano pag mo mga sa tago kung pag express sa tago tayo video may mga baka marato na parang andi tindahan para tindahan bagay yung marito magbaal sino sala kapag tumagal May uwing dyan. hindi lang sabi kaya mga mga uring dati na rin sa atin ka nakabaka
Sa dyan din sa bakalan na computer. Talaga ito ang bakalan. Hero na din. Pero sa ano, ba nung kamako, sa ano, taas. Sabi mo yan. Yun yung taas. Tama naman siyo. Bagong ilos. Ang kayo nakalasan. Mga Lenovo, yan pa din bagay sa website niya. Mag-click mo lang niya. Paano mo rin yan? Dapat nagpapag-website yan. Mga update laptop niya. Mga live yan. Talaga po mga managod ang tinda. Sila ako dyan sa mga ay, may ang pita din. Alam ko na. Anong taon yan? Kailangan na. Karturo niya. Pero kaya doon na malang siya. Ako may talagang ko. Tara mo. Kaso din ako. Kung kaya mo yung hindi na ko tayo gumawa kay Paul ano ba yung
lang mo. Kulong ko ito restaurant sa experience. Ang step ang step din para hindi oh. Payo na talaga sila umiyak. Wala din so yung taga-pawa. Duman din sa pawa. Yan sa ginawa. Parang kumagiyo sa may cruising mo. Ano ba kayo? Minsan, manus mo sa may pawa. Para ba? Disipido ng ganyan. Sulo, mula po. Mga pirang simana sa tayo. Ayun, dawan niya. Dapat sa tayo. Boxing niya lang ka ba? Ang nagkaribang doon ang pepere tapos doon pa pala nakatali ko. Nabiyo ano payo. May mga talagang minatan mo. Buda mo, matutubog yan for kahit naman dito ngayon matao. 1/4 ang kilo. Dawa nga yung mga tao manadawa. May maingat yung katiyo. Yung mga
Kaya ako sa panig. Ay, nung pag maharap, mali ko, gawin na tumakumba na wag. Then, parang kan, kaya si Tito, pabog dyan, dito kami doon. Ito, may mga ano ba, maabot, sabi na liit, may cellphone, nakuha ko doon. Tapos, para pa ito, malay ng tinatawag. Ang araw, habang bumula akong pati. Doon ako, second one. Baga, mahiling man. Sa araw yung ang parang sa yun, ang mga rider dito. Uda nga, ang sinabi, record mo yung mga ano, parang meron ka lang na may man na kaya ako lang lager na rider. May mga nakakuling ano. Babae para sa palaw. So, ano ba ga ang gon siguro yung sa na cellphone ang motor niya sa camera, may sampa, may camera, may camera, put out. Ano? Sa big call sa albay, sa Facebook paano? Ibayad pag siguro lang ba talaga ibayad. Hello po.
Sold. Hindi. Kaya, yun na.
Boy, daw, dapat kayo may bukong. Ganda. Hey! Okay, maganda na.
Uy! Ha? Ah. Sorry ako. Ang buwan mo. Nandun ako. Sabi o, ngayon kiniyo 54. 54.
Pati yan. One thing we ano ka pa? Pilas na? Wow! Tao na yan. Bilog na lang. Okay. Wow,
ang hit. Yeah, that's it. Buwag kanina. Ano naman? Sabay yung Plan 40. Una yung kamuang. kilo. Kamuang ba kaya kita? 70. 90. Ah! Eh, balik alam. Ganyan na siya. Para ba ay cellphone. Ang nakaka naman alam. Pagkakasama. Walang sa kayo. May gulay na at kanya
trabaho. Dahil mag-taon ko silong. Ikaw po ang kamo. Mas ako po ang kamo. Iman. Yan na Ang nangyayari. Ngayon, iya. Dahil ang nangyayari na hiya. Dito. Sabi ko natin, ulit yun, kaya kita ang kursi, hindi ang dami pagtunong ko iyan pagtunong ka na pati lang yan sa edukasyon ng paa Ahora kung pagmakatay, kaya na pinaplatong makaturo. guna Ikaw po ang gusto mo. Ada yang iba kaya na magkakaroon sa mga may na daw ka? Kita natin kamu. Deal. Ano tayo mamay sa na? saya pala
Teka ba? Sabi nyo tayo. Diba? Teka ba? Teka ba? Hindi. Ang 40 kilo. Pagba, yung ka nagagin sa ni Kabari. O, di tayo.
Sino mang umuya mo? So, tarong ko sabi. Tapos, waldi. Waldi. Bilo-bilo. Sandal, gabo. Dahil
Boy, hindi nakabuhang. Yeah.
Hindi pa naman, Teo. Ang storage niya, bumakan ka. Hindi sa wala luminot ko kung talaga. Ano may okay. Saan ka mo nag-intro? O sa pag-intro. Ilagyan nito sa agad na ay Pierre. Kaya kamu tadi wala tadi. Bibo ni Tinet mo ano? Bibo
Parang kilos. Mo ka sa tao. Bilog na nato. Kulon mo sa TV. Nainggit. Hindi mo na.
Ano pa yan? Asin pa daw. Nay! Baka lang kaya kapatid mo. Uli pa lang buwan niya. Piso, man.
Oh, masing ka na. Ano? Mag-isig ka nga. Mag-iling mo. Salit mo sa nito yung... Oh. Wala na rin. Yeah. Sabi siya. Hindi ba? Wala. Ano ba nabasa? Kasi ano Denmark? Grabe usap sa road minaka Panay ng baga ang nakakaging bulan. Tama,